bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Pinagsabay ko ang dalawang babae. Hello po DJ Rocky at DJ Jello. Please call me G na lang po. And I'm 28 years old from Rizal. Matagal na po akong gusto mag-send ng aking secret file. Meron po akong sinend last time pero ito pong kwento ko ngayon ang gusto ko na sanang ibahagi sa inyo at sa mga kabisyo. Ito po ang aking secret file. DJ Rocky, DJ Jello, pinagsabay ko ang dalawang babae. Sinabi ko sa kanilang dalawa na I'm exclusively dating you. Itago po natin sa pangalang Miss B at Faye, yung dalawang babae. Si Miss B ay 27 years old, isang government worker at nag-aaral sa isang law school sa Manila. At si Faye ay 26 years old, lumaki sa Cebu, doon nagtapos ng college, at ngayon ay nag-aaral sa isang fashion school sa Metro Manila. Parehas ko po silang na-meet sa Facebook. May feature po kasi yung FB na parang dating app ang style. Una ko pong nakamatch si Faye. Instant po naging magka-vibes kaming dalawa. Wala pa atang isang linggo, nagkita na kami DJ Rocky at DJ Jello for the first time. Pero nagsimula pa lang po kami noon. Eventually, nakamatch ko naman si Miss B. Which nagulat ako kasi nabasa ko po yung bio niya sa FB na dating working po siya as a law student pa. Inisip ko po that time na baka wala lang siyang time to chat and meet pero sinubukan ko pa rin po. To my surprise, very responsive po siya sa chat. At dun po nagsimula ang lahat, DJ Rocky at DJ Jello. Everyday na kami nag-uusap. At mas often kami magkita ni Faye at lagi rin kaming nag-uusap ni Miss B. Throughout September and October this year, yan lamang po ang mga nangyari. With Faye, nagde-date po kami and minsan nag-i-stay kami sa condo niya. Namit ko na nga rin po yung isang close friend niya. Kaya medyo lumalalim na po talaga. With Miss B naman, nakapag-date na rin po kami eventually at na-meet ko na rin yung isang close niyang workmate. Parehas po silang may gusto sa akin. At the same time, ganun din po ang nararamdaman ko sa kanilang dalawa. Si Miss B, while strong ang personality, pero very soft-spoken. And halata naman po sa actions niya na she cares. Habang si Faye naman ay very sweet, patient, and understanding. Plus very touchy and intimate sa akin. Sa totoo lang po DJ Rocky at DJ Jello, nung na-realize ko yun, doon na po ko nahirapan pumili sa kanilang dalawa. I was already into deep to the point na alam ko pong meron talagang masasaktan na isa sa kanila. Sa expenses na ma-judge na mga kabisyo, pasensya na kayo dahil gumawa po ako ng isang coward move at sinabi ko sa kanilang dalawa na
I'm exclusively dating you. Lagi ko pong binibigyan silang dalawa ng assurance na ikaw lang ang kausap ko. Ikaw lang ang gusto ko. Pinagsabay ko silang dalawa. Eventually, after ko makilala sila ng mas malalim at masinsinan. At first, mas pinili ko po si Miss B. Dahil same po kami ng goals at one time. Pinakilala ko yung kapatid kong special child sa kanya and she loved him instantly. Magkaiba po kasi kami ng personality ni Faye, kaya siguro po yung naisip ko that time ay hindi po siya para sa akin. Kaya po napag-isip-isip ko, DJ Rocky at DJ Jello, na gusto ko na po siya sanang pakawalan. Pero dahil nga po coward ako, hindi ko po siya agad pinakawalan. Dahil gusto ko pa rin po siya despite sa ibang personality namin. Pero being honest lang po, DJ Rocky at DJ Jello, mas ine-effortan ko po to si Miss B kaysa kay Faye that time. Mas binibigyan ko po ng oras, atensyon itong si Miss B. Pero kahit ganun pa man, kinakausap ko pa rin po itong si Faye. Then one time, nag-date kami ni Miss B. Nakita niya po sa phone ko yung chat box namin ni Faye sa Instagram. Hahatid ko na po siya that time sa bahay nila, pero bumaba po siya at nag-walk out. Agad-agad ko naman po siyang sinundan, and while clear sa kanyang body language na ayaw niya na akong kausapin. DJ Rocky, DJ Jello, sinubukan ko pa rin po siyang kumbinsihin na mag-usap kami. And nakapag-usap naman po kami that night sa kotse. Alam niyo po, sobrang emotional lang po ng pag-uusap namin. At dahil doon, nag-lead po na tanungin ko si Miss B na kung sino ang pipiliin ko. Yes, DJ Rocky, tama po kayo ng pagkakarinig. Mismong sarili ko na po tinatanong ko na kung sino po ba pipiliin ko sa kanila. At ganun din po ang tinatanong sa akin ni Miss B that time. Na kung sino po ba pipiliin ko sa kanila ni Faye. Pero DJ Rocky, DJ Jello, ang pinili ko, si Faye. Parehas po kasi kami nag-work pa sa aming buhay. So nasa isip ko po na mag-grow kami together. At gusto ko rin naman po talaga siya. Kahit nasa puso ko si Miss B, sabi naman ng isip ko na baka hindi rin kami mag-workout dahil mas strong ang personality niya. And that time, way ahead na siya sa career life. Iniisip ko na baka I only slow her down dahil hinahanap ko pa yung niche ko sa career and life. Sobrang nasaktan ko po si Miss B sa mga sinabi ko. And while inaccept niya, sinabi niya bigla na pinag-isipan ko ng maayos ang desisyon ko. Sinabi ko naman sa kanya na gagawin ko kung ano yung nasa isip ko ngayon. Pero sorry talaga, mas pipiliin ko pa rin talaga si Faye. Alam mo, DJ Rocky at DJ Jello, okay naman po yung naging ending namin sa naging usapan namin. That time, natapos naman kami ng masaya at okay ni Miss B. At after ng usapan namin, hinatid ko na po siya sa bahay niya at nag-hug na rin po kami sa isa't isa. Nung time na yon, sa pagkakalam ko,
wala pa siyang alam. Walang alam si Faye tungkol kay Miss B na pinagsabay ko silang dalawa. Tanging si Miss B lang po ang napagsabihan ko at nakahuli sa akin. Pero isang gabi, after namin magtawagan, biglang hindi na lang siyang sumasagot sa tawag ko. Tapos nag-post siya sa story niya ng isang picture na siyang ikinagalit ko. Nag-post siya sa Instagram story niya na nasa bar siya na may katabing lalaki. Nagulat po ako. Sinubukan ko pong mag-reach out kaso po hindi talaga siya sumasagot. Nagalit po ako at tinadtad ko si Faye ng message. Sinabi ko na bakit mo ako ni-replace? Anong ginagawa ko? Anong masamang ginawa ko? Ang kapal ng mukha ko noon, DJ Rocky at DJ Jello. Nagagalit ako sa bagay na ginagawa ko rin eventually. Binlock na po ako ni Faye noong nangyari yon. Pumunta po ako sa condo niya at nagkita po kami pero nahalata ko po sa kanyang galaw, sa kanyang mga mata na ayaw niya na po akong kausapin. Pinakita niya lang sa akin yung picture namin ni Miss B tapos umalis na. Sinend siguro ni Miss B yung picture namin sa kanya. Kasi nag-chat na rin po sa akin si Miss B at sinabi niya lang na cheater ako, then binlock niya na rin ako. Meron pong halong gulat at sakit yung nararamdaman ko that time, DJ Rocky at DJ Jello. Ilang araw din po akong kinain ng aking konsensya. Then isang araw, nag-send ako ng apology to both Miss B and Faye through Viber. Sinabi ko na hindi ko na po uulitin yung ginawa ko sa kanila. Hindi ko sinasadya na saktan silang dalawa, and that time, naguguluhan din kasi ako. Naway maintindihan nila ako at if ayaw na nila ako makita, wala na po ako magagawa. Pagka-send ko, DJ Rocky, DJ Jello, hindi na po ako nag-expect ng reply nila for any of them. Si Miss B hindi na po nag-reply talaga. Si Faye nagulat ako nag-reply. Minessage ko po kasi siya ng asking kung nasa kanya pa yung ibang gamit ko na naiwan ko sa condo niya. At papakuha ko sana via Lalamove. Sabi niya na nasa kanya pa yung gamit ko na iba. Pero gusto niya na kunin ko in person. Gusto niya pa rin akong kausapin kung bakit ko daw nagawang pagsabayin siya at si Miss B. At bakit ko siya sinaktan despite knowing na gusto niya ako. That time, flight niya pauwing Cebu. So hinatid ko siya papuntang airport. So sinundo ko po siya sa condo niya at naghanap po kami ng parking space. At doon na po kami nag-usap. Sinabi niya sa akin na nagulat po daw siya sa mga nagawa ko sa kanya. Inamin na rin naman niya na may hint na po siya na may kausap akong iba pero hindi na muna siya umimik. It was only nung chinat niya si Miss B dahil may nakita siyang message request galing kay Miss B. At doon niya nalalaman ang mga ginawa ko. And while
while na nasasaktan siya, sabi niya na process na niya agad yung mga nangyari tapos okay na daw po siya. Alam mo, tumatak pa nga sa akin dun DJ Rocky, DJ Jello, yung sinabi niyang gusto niya lang daw po ng clarity for me. Kaya niya ako kinausap para malinawan daw po siya. Wala naman daw po akong sinabi sa kanya kundi sorry. That time kasi sinabi ko sa kanya na siya naman talaga pipiliin ko. And that siguro I was just caught in the fantasy na mag-work out kami ni Miss B pero hindi talaga. Wala po siyang sinabi tungkol doon. At sinabi ko na lang po sa kanya na iba na ang tingin sa akin ng tao na yun. Pero kita ko sa mga mata niya, DJ Rocky, DJ Jello, sinabi niya sa akin na wala na daw chance na magkaroon at mag-date kami muli. Sabi ko naman po, naiintindihan ko siya. At after niyan, hinatid ko na po siya ng tuluyan sa airport. After po yung pag-uusap namin ni Faye, sinubukan ko pa rin mag-message sa kanya like before na sinasabi ko araw-araw yung mga gawain ko. Kahit di po siya mag-reply, okay lang. Then one time, tinanong ko siya kung gusto niyang lumabas. And sabi naman niya, oo. Ever since, umaalis kami often. Pero iba na rin ang vibes ngayon. Oo, may physical touch, pero wala nang spark kagaya ng dati. Eventually, sabi niya nga sa akin, hanggang fubo na lang talagang tingin niya sa akin. At habang single pa siya at walang seryosohang dinedate, go lang siya, magkita kami. Sabi ko naman po, okay lang basta pagkakita. Okay lang basta may pagkikita. Pero nahahalata po ni Faye na umaasa pa ako sa kanya. Kaya nag-set na po siya ng boundaries. Okay lang na umaalis kami, okay lang na may physical touch, okay lang na maging intimate, pero hanggang dun lang talaga. Sinabi rin niya na she's also seeing other guys na. While masakit para sa akin po yung DJ Rocky at DJ Jello, gagawin ko kasi na tiisin lahat yun. Para lang makabawi. At para hindi mawala yung nararamdaman ko sa kanya. As of now, hindi na po kami nag-uusap ni Miss B. Si Faye naman, ganun pa rin po ang arrangement namin. Fubo na lang. Pares pa rin po ang touring ko sa kanya. Tumaasa pa rin po ako na kahit konti, bumalik kami sa dati. Pero alam ko, DJ Rocky, DJ Jello, hindi na po guaranteed yun. Pinagpipray ko pa rin po na si Faye naman po talaga. Si Faye naman po talaga ang gusto ko at sana po magustuhan niya rin po ako. Parehas silang nawala po sa akin. Yung isa nawala completely, while yung isa naman ay nandyan nga physically, pero yung dating nararamdaman niya sa akin ay wala na rin. Napakasakit DJ Rocky at DJ Jello. Wala pong excuse sa ginawa ko. And I have to suffer the consequences and mag-reflect sa sarili ko. Meron lang po akong message kay Miss B at Faye. At ito po yun. Kay Miss B, I'm sorry. Sinaktan kita. Despite knowing your past experiences with relationship, I also wasn't man enough to own up to you my mistakes.
and become a version of myself. I wish you all the best pa rin. Sa trabaho, sa law school, at sa marami pang iba. Ingat ka palagi, Miss P. You are a woman with principle. I know you'll make it. I pray for you. At para naman kay Faye, I'm sorry. Sinaktan kita. And you gave me everything. Your true self, your support, patience, understanding, and sweet side. And I took it for granted. I wasn't man enough. I was a coward dahil sa ginawa ko. While nandito ka pa, things are different now, iba pa rin ang turing mo sa akin. And I have to slowly accept that this is a reality now. I will still treat you the same way as before. And will keep wishing and praying na bumalik sa dati ang lahat na nararamdaman mo. Pero naniniwala ako na it is up to God kung mangyayari yun. So walang sabihin sa'yo na take care always, Faye. I always be here for you. Mag-iingat ka palagi. Maraming salamat po DJ Rocky at DJ Jello sa pagbahagi ng aking secret file. Nakakagaan po sa loob na mailabas itong nararamdaman ko gamit ang sulat. Marami po akong natutunan dito at hanggang dito na lang po. Muli, ako po si G at ito ang aking secret file.